Amma puro abisikatan wa ginatan tanuyan. Na isilan tanu ko na ginawa tanwa. Ino, binibigay tanu sa kaya bulan Ramadan. Abisikatan sa mga kabanarian. Ino, niya pag-ilay tanu ko Allah so keslasla tanu ko bulan Ramadan. Ang bulan sa amal amapya. Anta ka lagi ubsigat ka antunaw ng sa Ramadan. Ada alabot lambay tanurun. Da amala awida kal tanurun. Na isalan amala approve libat ang mga lusali mga pagulyan. Hindi ayaw bulan Ramadan na ayaw mo pagpapagalang ugagat aral sakit sipo puso sa kaya kaya sa labiyan na subtitu ang mukmin isa sa igagabit na raraputan na inong mga day miyapat tanong kung mga tao at kimantukan yan sa Laylatul Qadr sa gimpot o gawin yan anta ka si tanong miyapat kung mga tao aming buklo o simba sa kaya bulan Ramadan. Mga nugsami mga pagriyami, yung po pa Laylatul Qadr asumiyagad. Lagi na dito namin pa mag-istoryan. Kapag para mananiyan na pinataguan tanong sa wilakan. Sa katalakpan tanong, yung po pa mga oras, ada tanong mga pagaman Biblia. Yung po pa Laylatul Qadr asumiyagad. Na ayak ka lang yan ibalas o pamakamiyagaman kaw. Na Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Suwati po Allah Ta'ala aging po ito Laylatul Qadr ay mana Laylatul Qadr na satiman ang kagagawing asaslaan yun ti maranaw niya ano ba lagi mo kasasabutan ng sabad aso Laylatul Qadr na lagi mong malaikat o di na lagi mong manusia abutin na di ay ang mana ang Laylatul Qadr na gagawing asaslaan na buka kaman po kaya mo gagawing asaslaan miyaguntong ka kaya imbalas ang tawag Allah Ta'ala na timbang ang lagi ubang kakya pagamalan so sanggibu ulan-ulan sanggibu ulan-ulan na inong katawan yung upira idiyam ka agit na sanggibu ulan-ulan ay adiyam kanan na 80 agot taluragon na antay pagkatang tulong sa makapungilan sa 80 agot taluragon na kung kakamantok yakin ka na gawin ay Laylatul na miyakot tunga sa kanang mga nuksami mga pagriyami dapat si utaw ang magigaran sa Muslim na miya kasukat sa gula sa gingkaya kaya sa ganun naging kaya bulan Ramadan. Dapat na makasilip ko pusutaw maadong putaw aging pagpaparamay ang mga panabi-nabiyan. Asalin sa tao ang mapapasok aging pagpaparamay ang mga panabi-nabiyan na tao ang maradong iban yan matpunay kugin sa anungan at kiyama. Mga ulit mo Allah, tanungin niyo ka isa sa inyong biyang tanong. Unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maadang nakatan wagi ko to respekto na adat. Kau da adat ka, da respekto ka. Nadir ka kailay sa pagmukmini. Isa sa man ang pagkatatan ng mga ulip ng Allah na sa mga kaat ng Allah na dapat nakarespekto at tanong. Api ang tulad na kanin, makapit anta ka Muslim. Malagin ka sa tindin, anta ka di malagin sa tindin. Na dapat ang nakarespektuhan. Yun ang Islam. Sunabi na pinadatan niya sa mga Yahudi. Tulad panilaman ng mga Yahudi at tila ka ang mga tao. Ang mga raratay ungar. Mga sungklit ang mga tao. Baaya inikigilan ko namin na banyan silang piyuna. Banyan silang pintutusan sa mga rarata. Da. Ayat yang diilay-ilay ko namin sallallahu alaihi wasallam na barangay amapya. Minsan pa sunabi narinig sa aniran kalagit aging puta Yahudi asiringan ko Rasulullah aayat taman at narinig sa aniran ko nabi naligan di panahon sa mga sulok aging puta ibukit ko nabi lang yan narunong ko sunabi na bukundan yan sa mga tinangi ng mga pangangayaman na bagaya inikiniw mo nabi na parangay mapakras di biyagadatan ko nabi taman buni kumasakit aging puta Yahudi Amiyuma aging putwa sa karatan maut at abutay niyan na piyanigambal ko Nabi sallallahu alaihi wasallam piyagiinay ko Nabi di ko tamabi ang parangay na respeto aging ang iminitali mo Islam ay matong nagitanong gilay kung kadaplan ng tanong aging ang tanong sa parangay ang Muslim imantong na miyakrit sa kapagito mga ripon ng Allah miyawat tanong kung paparangay ang mga panabi-nabiyan so Nabi na isa sa parangay niya na tama
Niya panutulkod sa kitab as-sunabi na makasulod sa walay na mauman niya aging puto po yung ato turugan na di maninay sunabi kapag iyan iba kasumpuki sa turog aging puto matag bulong mga pagriya bulong ito na pinipagdatan ko nabi na ay dapat ka o pamakan ayat na dapat kapagadapi na sulagin ka ang manusia o di na ayat na dapat kapagadapi na lagin ka at tawag subukin sula ilaha illallah ay taman ang kapukarata o image ka o Panginoon mo isanan ang mala sabab pag iyong paritan sa mga Pilipinas sabab sa mga papasaratan so adat na respeto kapag indul na sa mapia kaya pastano kung mga ginawa tanong sa kapag-isaysa kapag respetuwa kapag magunguwa na di resulta aging kaya ulaw-ulang taniman to na isa aging mga pagariya sa malaas daan tanong na sulagit tanong ataw absolute sa ilaha illallah di ka pa kayo ba tanong sa kanya ito sa isa marata di ka pa kayo ba tanong anya na lima sulagit tanong kanan api ang kafir na di ka pa kayo ba tanong lalima kasupang ni niyalalib na tatarimaan at Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat ako pamakain na niyalim ka na lagit ka muslim. Uli na niyalim ka na tao ang nununsuin mong pagama. Tao ang miyaganad po Islam. Ulama ang takarustad na ayat na niyalim ka na sa tamukyan. Lagi nyo pa maging putwa niyang ulo lang. Saging putwa pagalitan mo ustad. Kapag tulong tao lang, makainin niya kapangani sa ingit asya. Yung puto pagalitan, asin at ustad, ay marang, makadat. Bubaguin niya, yung utakiyang bulaw lang. Naging puto ang isyo, may pantag. At ito ko pakaropan sa puso mga pagariya. Minipang katari sa palagalungan tanong na. Tama na isa tao. Amya din at puwagama. Ustad, nagkaroon tanungan. Pamanatama na rin ko, tao ang maghigalan sa ustad, nagpirawan tanong, lumalim sa tanong yan. Nayamalan, nalialim ka na sunyawan yan. Ino katawan niyo ay karataw kapagulo. Katadag sa ruho, Pedro Abu Huraira, lima katawa mga sahaba. Amidro, so Abu Huraira. So Abdullah ibn Umar, Abu Su'ali, Hasan ibn Ali, Matadu Ali. Abu Abdullah ibn Abbas, lima sirang kataw ang mga sahabat na punay piturugiran. La tuqbalu taubatu qatil mu'minin abda amdan. Ini mana yung tatulilan? Marga tiran sa taman ang margan iba matarima. So taubat itaw ang miyuno sa mu'min at piturugiran. Lima kataw ang mga sahabat misaksi. Ang margan sa taman ang margan iba maampun sa taubat itaw ang miyuno sa mu'min at piturugiran. Dapat ka, magariya, mamakain na biyuno ka, tidak ka aruhuyan, natawa lulun sa agama, lulun sa ilmong agama, ay taman nakapakapmagat ka sa anuman ang kiyamat. So nabi na niya kadang-kadang labiyo ko aning hadith yan kung karata, o katadakan ka, kurugo pagari ka muslim, at hindi ka pakay mga kurugo yung tabdo, yung kutuwa aswak na lupman ni Pangkap. Oy, napukan ayat ka naman kamuno na sulagin ka mu'min, ulama pa. Kaya din ang tanong sa adat kung mga ulama tanong. Pinipangkat tanong kung masa, malibot ang amasa. Pamanalitan mo rin kuwan, pag naging kaya mga sarwang. Yung kaya mga sarwang na ayat ka sa selairan. Kung mga ulama kiran, lagi mo mga pariran, mga pastoriran, na upamakagyo parang ang bawaan nila, di naman naging pangangarkan. Saka sa selairan kung mga tuwaniran. Okay, kasi katanong niya maging sa Muslim. Na siya katanong na rin, pero naging utag-pirawan niya marata. So ulama. Inong katawan niyo kung yung mga katulad, ibibantad kung mga ulama. Man azzama aliman faka'annama azzama sab'ina nabiyyan o kama qala. Sabi at Nabi sa tao, ang urmat niyan na sila ni naging mga ulama na timbang at Nabi
kasaysayan na 70 kataw ang mga panahon. Man 'azzama 'aliman faka'annama 'azzama Allah. Sabi at Nabi sa tao, aslaan yung ulama na timbang na ayam yaslain nas Allah. Wa man tahawana bil 'alim fa innama dhalika istighfafun billahi wa rasulih. Nasalim man at Nabi sa tao, aringasan yung ulama, marataan yung ulama na timbang at Nabi sa lagi uga ayan apiat kebab aging kutwa tao na suwalla ang susukiya. Ay dapat yung mga pagariya. Saging kay mga katut Nabi ay matuna, liya ulang tanong. Liya buwag tanong. Ino, bubumat ang tanong Nabi sa naman natin, aging mabubumat ang tanong. Kaya ang tanong sa respekto, niya magtanong umapi ang paramay. Ang mga palukulok sa tanong, banyo kalilipatis, paramay umapi ang mga palukulok sa tanong. Ayat kaman akasuslayan kung mga ulamairan na tama lagi sa sama o ulamairan na nila ni pamagagaw. Kay sisisagin ko ito, puso nila naging ko ito paratiya. Aging kaya mga tao na saliente na ganti mga nabi. Daw kagimatan ka na, timbang raya kagimatan ka na sa mga nabi Allah. Naging na timakambubog ng aparatiya ng mga pusutan. Iman ito na inulabutan mo ng mga pusutan. Kaya please ka mo, lagi ka na. Aulaw na, na ayamin isambig na ragawon at kapintaw, sambul daw at kapaguyaguyag. Sisaging kaya masyatan yung mato, iyan na, sumapya ang kapaguyag. Ginansukya daw adat. Ginansukya daw respekto. Ay kadang limang kawata, at taluan yung sulok siya. Napakatatarsik niya, naging kuto ingaran ulok siya, naging kinagupakay Islam. Kadang ang respekto. Iba sulutos na, inaka, anta, tama ka, naib na ipunto mo na siya nga dapat na mainaka sa inaka, hindi na maumingka sa umingka, na maamaka sa amaka, at igabakay ibang kapagatar siya sa paranya. Na iba ito na bito na ng kumamata. Taman kumamata tanong na miyak panaskiran, lagi ko ito respekto, adat. Na dapat kasi kumahanap ko. Ginang imana pagkintatan ng mga lusa ng mga pagariyan dapat na mapakagalingan tanong maging ito adat na mapiya. Ha? Iman ito nakatayas, niya kita minipantag tanong ko kapamumunuhan sa ulama. Unagat din nabi, man a'ana ala qatli mu'minin walau bisatri kalimatin. Sabi at tibo nabi sa tao ang makaubos sa kanya sa kabunuan sa liputan mu'min. Sa ayaw mo yung kupiyan, nasa taga-katuro. Namiling bulan mabuting putwa puno. At kung mapupula-ula, di mo namin, laki Allah Ta'ala yung al-qiyamah, maktubun bayna aynayhi, ayisun min rahmatillah. Nayat di mo namin mapupula-ula, naging putwa tao. Ami ako buksa sa taga-katuro, kaya kung masaging putwa mukmin, napakatali mo sa anuman ang kiyama o gawin, akabulukok o kaninan. Na may susurat sa gibuta, pagaltan kung wala ang mata niya. As kanyan, na niya papason suling po. Tunay na maya ka, bagi na limang mula na. Ang ginabtar kung pagaltan kung matama sa anuman ang kiyama. As kataw na niya papasaka suling po ba. At tumidak ka sa rugo ang mu'min. Ayaw pag-ibig na tidak karugo. Narugo ko tao, ulama. Lagi naging po kami ang bulawla. Lagi po ito ang pagalitan ng ustad, ulama, si Sheikh Imran. Masakit sa puso mga pagalitan. Katip pero ng pagalitan naman ta, kung tayo na may risik siya karsalat. Tapos nga, nasita di pirano ni ulama, ang niyang magkras at kaya pa kita kung kaya mo. Na ina niya yung sultanot niya. Nauda pang panapnari sa katuna ko bang kainin na di ganoon kainit tapos. Ulaw-ulaw niya kami minatangi. Naudi tanong paginan ka. Adi tanong sedin ba kung saging kaya pakasagad din ang maging kaya sa salaan na bisita. Adi tanong katawar lang tayo nakaumpi sa ginawaran. Ayaw kong pag-umpi ako ginawang ka na diya ginawang ka na panapnarin ka. Imakasunod mo talaga. Aqulu qawli hada astaghfirullah al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mga umat ko lagi, itanong pa kalilipatan, so amal na inipamuyat terdatanong ko nabi, dapat na mapagamantan ng iman to ang mebus naging yamulan na Ramadan. Unahan mga lusami mga pagayami, nagyan ang sukabu sa isangin ay anong gawi asawa. Yan anong gawi asawa, na ayaw inipamuyat to nabi, na tiyo nabiya, man sama Ramadan, ثم أتبعه ستة من شوال كان كصيام الدهر. Sadat at yung Nabi sa tao, abusan niya sa bulan Ramadan, na uriyan ko Ramadan, na busan pansan, na magawin mo sa wal, na ayat yung Nabi kabalas yan, na timbang ang lagi kubalas, o sarabun abwas. Ayaw mo pumagdam sa kapalit, si saging niya katong Nabi na sa tao, amala awila kaya ko. Giga iya kapusay sa giga iya nang gawin ko sa wan. Naging pagusita sa makapat aging kay mga masala kumipanta mo. Ayaw ko masala saya. Natuna mga din Yeswa o pamakas sa kata na adun abayadan ta o Ramadan ada ta kapamosay. Natunay ko kita kapapumosa ta sa Shawwal. Nakatay. Dan ka pagunaan aging ko ang mga baydan ka. Abaydan ka aging ko ang mga baydan ka. Ang mga gawi ada ka papamusay. Na upang makaadun pun ang malalamba ko sa wal. Ano mo gawi? Na pamusay ka. Ada di ka mula-ula ka no. Na miyatantor ka aging ko to sa rabun apwas. Ikadua masalah. Ayat kedua masalah. Baaya mo syarat yan. Na naging kaya nung gawin ko sawan na tunduk at apumosero anta kagpa kay ali pa katunduk nakataya sa kabasan ng mga ulama tanong ang mga Shafi'i na ba ayat tibiran na syarat na ba kailangan at tunduk mapapakay at tigiran aging kutuan nung gawin ng bugi-bugi ka sa ging kaisaw na kusawan. Kapag kaya buka ka sa pinagawin, napakasad na buka mo pamuasa. Ay importante at yung mga ulama tanong na di ka makaliw sa gingesawan. Di mapasad na gingesawan na kiyatimpusan ka ang gintutuan gawin. Ikadua, akatong mga ulama tanong, nasuat na ba yun niya? O pamakaya ba yun na anong gawin? Lagi nyo pa maging kayo mga boy, ayan kagaw ka niligpirat na di pa ka karoto. Ayan sa papiyan na an na bisitayran na pagkakata yung makirat. Kasi sa Islam, na wajib ang pagkabuka suba iyan nung subisitan niya. Nagdugay na niya, naging kuto mga gawin at kiyamuan niya. Naging kuto ba aad na pumay na niya. Hindi na ipamali ang pumay na niya anong gawin. Na mapapakay at yung mga ulama tanong, aayat na niya at naging kuto ba nabayan. Sa kapumuasan niya, na sabab ulimong Allah, na iparatis ito Allah Ta'ala siya kanya at timbang ang lagi po ba niya kaya pusay at yan po po anong gawin ko sa awa. Yan ka pamayad ka pero nadakapan mo gawin siya kung kapumusay ka kung gawin sa awa at yan po niya man na nila kaya pamusay ka kung gawin sa awa siya sa po tayo pamayad ka. Yan ang ikalwa po Islam mga luksami mga pagariyamin na di tanong na naging garay mo. Iman ko na miyakad dapat na bubutay. May kumalataw na pagputay, mana ilawas. Mapili kang ulawasan na pagputay man to. Paano ka kapatay? Eh, napananggilan ka no, ibatan mo, mabagsak ka, umarap ang maut. Ako lang tanong yaman. Suamang tanong na di pagkapas ng kubur. Suamang tanong na di pagkapas, paano man ang kiyaman? Naman na, ang kapag-pagkatutawag ilang imaulan yan. Nagiti sabab, aw manakik pinagtan mo amal
Amat tatanto sa mga balas yan, nagdiribukan tanong. Sisa po yan tanong na ipabaguyan na tanong, manganita mo si Allah. Amin ya Rabbal Alamin. وقال ربكم ادعوني استجب لكم يا ارحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا يا ارحم الراحمين. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في اليمن وفي بلاد الشام وفي كل مكان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين